Hello! Hello! Ay, oh! Hello! Welcome! Okay! Aman pa. Ano naman akong dentist na? Patala ka. Blurry ka ang face you. Kulang pa man nagtangtang! Ha? Tangtangan pa man eh! Paman? Dapat nag-plastic tangtangan ka. Wala man siguro. Pati nga quality. Hindi na nag-plastic ka. Ang plastic ang back to back. True eh? Wala na today. So it's been months. Oh. It's been months wala may nakita. So how are you, Zoobs? I'm fine. I'm fine. I just learned how to wear face shield also. Sa ko gamay ka siya pa sa ulo sa unawong. So what's that? Chamber. So padumi siya. Ah, kita? Meow! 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 Excited kayo, Zubi guys. Excited siya kay mga earring. Mga pussy. Bestaw mo. So what is it? Hello? Naman ni sa Kuan Meow Cafe. Kasi tingin sa meow. Ay, sa iring. Kumangulag sila. Kumangulag sila. Meow! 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 Mahal din siya, no? Makakita lagi rin mahal siya. Pero mahal ko din naman yung kasabay ko. Hilom, maghilom. May kilig. What? Nice ni nga Puzzy kay puti. Ang iring mani nga. Ang tulog ang iring. Ang tulog ang iring mani. Napay isa nga murag layon. Leopard. Ming! Ming! Ano ka? Di siya mapahigap. Tawa siya itlog. Tiri David ay. Nakuha siya, no? Ah, David. Ano? Hindi. Okay, Jesus. Nastas. Partigas kay kami. Ala! Nakuha kay baboy. First time mo na kayo. Ay, kasi mo din yung bag subs. Sulit sa akong bag, Ning. Sulit na, Ning. Ah, nag-video ko. Kuya, magpaansan eh. Magpaansan eh, kaya kita ko sa picture. Ha? Oo, magpasa siya, pero depende sa akin mo. Halalala. Kaya ako feel, kuhan ko niya, friend ko niya. Masaya lang mo. Halaga dia, ala. Init lagi kayo siya, no?
Basta ko kayo mo iya. Para sa mo, Ming. Insay feeling dahil. Awkward gini mo rin Mura ka ng, thank you. mura ka ng panit lang. Hindi siya mapapugos. Next time, Ming, balikan ka na mo. Kaon sa iming ha. Oh, gago. Yawa. Mas lang yun ang keks mong pula-pula pa. No body of water is safe without a lifeguard. Tada. Oh. What do you think? Lamit. 75% namin. Wala, babae. I got you the boobs na anak ni. Oo, wala. Okay. Yadula kami. Joke, siya bulan mo Zubs. Ha? Hindi siya budula ni mo. Iring ano? Puzzy, white Puzzy. Nice. Malatang ko ang gano'n. Sige ron. Pila ko kay musulod siya sa bag tapos mukuyog siya sa baras. Aha. Iba ka? Wala, mabayad lang siya. Igulkog yung puzi ito. Ang saan pagkulkog sa puzi? Yamete kudasai! Kalood di mo. Bahala sila kay karon pa ko kauli. Ako yung itig akong time dire. Moto ang mga meow adventure. Masay tingog sa iring? Meow. So, kung stay safe mo dira ha? Yeah. Wear your Face shield and face mask. Also bring your sanitizers and alcohol. yes. Bye-bye. Yes, hello. Yes, hello. Yes, hello, 911. Bye-bye. Stay safe.